Dito na lang, pre. Dito pwede na. Ayan, si Jeward. Kasama natin sa Saudi, sa Jeddah. To me like Pops, nagbaba tayo ng gas tank ng Toyota Innova 2010 gasoline. Kasi ang nito, ito nga yung tumirik, tapos pinalitan ng fuel pump. Pagpalit ng fuel pump, nag-hard starting siya. Tapos yung gauge niya dito sa sa loob, lagi siyang nasa kalahati. Yun dito. Kahit nagpagas na sila, hindi umaangat yung gauge. Kaya ang hinala ko dito yung floater, hindi nila naikabit na maayos o baka may sumasabit. Kaya binaba ulit namin to. Yan, papalitan ulit namin ng fuel pump tsaka yung gauge, yung floater. Kasama ko si paring Jeward. Ito yung kasama ko sa Saudi, sa Jeddah. Magkasama kami yung 2015. Yan. Ngayon dito na siya sa Pasig sa may Marcos Highway. Chief mechanic siya doon sa shop nila. Ay, yung chief mechanic siya ito. Kaya ito. Ano ako? Hindi Saudi, nakakalima yan. Dapat din. So, Narapong mo yan, mga Tsaa. Grabe mo sa mga yun. Coffee tea. Kapit yung tatapang pa yung mga luto yun. Panang sikmura. Yan, shout out sa sa Basil, sa may yung pinagtrabahuan namin dati sa Jeddah. Andiyan pa si paring Rocky. Paring Rocky. Shout out sa iyo, paring Rocky. Paano ka? Ayan si Jeward, oh. Paano ka, pagbakasyon mo? Yung Basil, ano bang natin doon? Basil Car Care dyan sa may Jeddah, sa may Alpalak banda. Ayan. Shout out sa inyo dyan. Ayan na. Hugutin na. Tapos yung floater, tignan natin kung anong ginawa nila. So, nakita namin kanina, yung ito dapat to may guide to eh. Hindi ito dapat yan, no? Kaso hindi siya nakatapat. So, ayan. Ayan yung floater niya. May hinaharangan siguro to. Ayan yung quality. I-actual natin para sa iyo. Parang wala lang. Mga paps, tignan natin kung talaga naglalaro yung floater niya. Kung bakit siya hindi tumataas kahit pinagasan na. Nasa gitna lang siya. Yan, actual natin. Masikip talaga yung kaya ang hirap ng gawin. Takpa mo muna to, sir. Nakapasok ka na. Ito, Yan, kinabit muna natin itong ito. Tapos i-on natin yung susi. Titignan natin kung aangat to yung floater para makita natin kung ano nagiging diferensya. Sige. Ano? Nakaano? Yan, sagad dyan. Nakaano dun? Tignan nyo mga paps. Nasa baba siya. Ayan, tapos nakailaw yung yung gas indicator.
Ibig sabihin, kasi nasa baba siya. Ngayon, pag inangat natin yan, unti-unting umaangat, dapat aangat din yung guys dito. Sige pre. Ayan, inaangat ni Jeward unti-unti. So, pansin nyo dito, habang inaangat niya, umaangat din yan. Ayan o. Up, gano'n natin. Ayan, umaangat siya. Angat pa. O yan, di ba? Umaangat siya habang inaangat ni Jeward yung floater. Tapos nawala na yung indicator ng ano niya, ng gas. So ibig sabihin walang problema yon, yung floater niya, gumagana siya. So may sinasabitan lang talaga yung kaya nag-stack up. Sagad yan, pre. Ayan, sagad. Sagad na. Ayan, dito. Di ba? Ayan. Gumagana siya. Ayan, umaangat pa siya. O, umaangat pa. Ayan, sagad na rin siya. So, walang problema yung floater niya. Talaga lang may sinasabitan dito. So, yun ang iaayos natin ngayon. Ito yung kinabit nila. Kaya nag-hard starting. Eh, halata naman na hindi siya Ano yan, original yan? Hindi. Ito yung nakakabit ngayon na ano, yung hard starting. So, ito yung papalit natin, yung binili natin sa Banawe. Sa cut, ano yan. Yan. Kasi parang, ito yung meron siyang part number dito. Yan, parang yan. With Jeward and sir, ayan nasa likod. Iyaano natin to, i-test drive natin to kasi okay na. Gumana na yung ano niya, yung fuel gauge niya, hindi na naka-stack sa kalahati. Tapos hindi na siya hard starting. So ngayon magte-test drive muna tayo. Yun. Papagas tayo sir? Oo. Papagas daw muna, titignan natin kung aangat yung gauge niya. So, Rocky, kamusta? Shoutout ulit dyan sa Basil, sa may Jeddah. Doon kami nagtrabaho ni Jeward noong year 2015, no? 15 to 17. Yan, to 17. Ako hanggang 16 lang. Naunang matapos yung kontrado ko. Ayan. Ayun, narabo. Ayan. So, update ko kayo mamaya mga. Ayan mga paps, andito na. Okay na, wala nang problema yung Innova niya, hindi na siya hard starting. Tapos gumagana na rin yung ano niya, yung gauge niya sa fuel gauge, yung sa floater naging okay na rin. So, may shoutout nga pala tayo muna dito, yon sa parang Jeward. Hey, pre. Shoutout ko yung kumpare kong malupit, si Jonathan Soriano. Jonathan Soriano, Isang shoutout malupit din sa'yo. ang mekaniko yun ng Shell. Yan. Diyan sa De Castro, sa Cainta. Sa Cainta, Pasig, doon yung shop nila. Ayan si sir, nagme-merienda na. Ayan. Medyo huminto na rin yung ulan mga paps, kaya naghihintay na lang tayo na yung makauwi siya. Pero okay na mga paps. Okay, kung napadaan ka lang ngayon sa channel ko, please subscribe. Jobs Mechanic, pakipindot na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng video na i-upload natin. Okay mga paps, God bless. Ka ba?